Wow! Very masipag. Let's go! So this is what it looks like. Hindi namin nilabas yung mga gamit while cleaning the wall. So nakatambak lang siya lahat dyan sa gilid. Sobrang kalat and yung dumi lahat nasa floor. Kitang-kita niyo yung mga cracks dyan sa wall na yan. Tsaka ang dumi niya. Even this wall has a lot of wallpapers that we have to remove one by one. Thank you to my dear sister for helping me out. So, the reason why we're doing this, para pumantay yung mga crack. Para pag pininturahan siya, smooth siya, pantay yung wall. Kaya, ginagawa. Sobrang alikabok. Hindi na nga kailangan kong palitan yung mga dapat yung edges niya. Dito, tama dyan. Oh, kasi ito i-balance mo. Bakit ako ako? So, tapos na tayong mag-paint ng room. Pinatuyo na rin natin siya. So, pwede na tayong mag-decorate. Smoke up a glimpse of heaven. Smoke up a glimpse of heaven. Be the one to, I'll be your cigarette. I would be your light, and I would shine you bright. Oh, I wish I'd be your last. Smoke up a glimpse of heaven. Smoke up a glimpse of heaven. Yeah.
figure